Typhoon Odette survivors recall the nightmare they experienced in Siargao. They're now calling for immediate help for the island that now has scarce supplies of food, water, and fuel. Typhoon Odette is also expected to take a toll on the country's tourism recovery. A return to pre-pandemic levels may happen by 2023 at the soonest, according to a former DOT official. BDO denies tweaking its terms and conditions after its recent involvement in a hacking incident. The country's biggest bank says they have extended assistance to all affected clients. And Metro Manila remains under a very low risk category for COVID-19, according to the OCTA research group. Fast, focused, and fearless. Here's a roundup of stories we're watching now. I'm Sean Yao. Power and communication lines have yet to be restored in the island of Siargao. Let's talk more about this with PCOO Assistant Secretary JV Arsena, who is himself a Siargaonon. He joins us now over the phone. JV, hi, good evening. First off, where were you when Typhoon Odette made landfall in Siargao? Hi, Sean. I was in Dumaguete actually during the Typhoon Odette's onslaught. So talagang I was very worried because first we have to find a safe place muna. At the same time, iniisip ko rin yung mga pamilya namin at pamilya ko, mga relatives ko doon sa Siargao kung saan nga naglandfall itong bagyong Odette. So the first landfall was in the northern part of Siargao kung saan na-locate yung hometown ko. At ito yung isa sa mga badly hit na area sa Siargao. Samantalang yung third landfall ng bagyong Odette, kung hindi ako nagkakamali, doon naman sa location ko. So talagang para siyang double whammy na ang dami kong iniisip kasi una kami mismo tinamaan at the same time hindi helpless ako kasi wala akong magawa kundi pagdasal na lang yung pamilya ko. Sa ngayon ay talagang nakapanlumo yung situation in Siargao lalo na sa northern part of the island kasi ito yung hindi gaanong nabibigyan ng attention. Hindi ito gaanong commercialized at hindi rin ito masyadong dinadalaw ng mga turista kasi nasa General Luna yung pinaka sentro talaga ng surfing. So ngayon kami po, yung mga kababayan ko doon, mga nakontak ko, mga survivors, yung mga kakilala ko, kamag-anak ko at yung mga kababayan natin na turista no na nakaalis na ng Siargao, they're appealing for help talaga from not only from the national government. Of course, the national government is doing its best naman to provide assistance to everyone, no, to all the victims of the Typhoon Odette. Pero ito kailangan talaga lahat ng sektor magtulong-tulong to rebuild Siargao. Sa ngayon, ang pagkakaalam ko, wala pa ring wala pa ring kuryente, wala pa ring communication lines at nagkakaubusan na ng mga pagkain. Yung iba nga ay may mga report akong natatanggap na may mga naglululot dahil nga kulang ng pagkain at kulang din ng mga fuel. Ito yung mga pinaka-importante doon because sa island, yun yung hindi sila gaanong nararating ng mga goods kasi una, lahat naman apektado, walang transportation. So talagang nagtataasan lahat ng bilihin. At apektado rin yung Siargao City, which is pinakamalapit na syudad at source ng mga produkto. Itong Siargao City apektado rin. Alright, now JV, it's been a few days. So nakausap mo na ba yung mga pamilya mo at mga friends mo siguro dyan sa Siargao? And if you're at liberty, can you share with us kung aling town kayo galing? Saan kayo exactly? You're not from General Luna, which is, the most popular and most tourist-friendly place in Siargao. But where are you from? I'm from Santo Monica and Burgos town. Itong dalawang town na to, ang talagang hometown ng family ko. At ito yung badly hit talaga, most
devastated na area kasi ito yung pinakamalapit yung mata ng bagyo, no, kung saan tumama. At may mga nakausap na ako ng mga kababayan ko. Wala pa akong nakakausap, Sean, na mga kamag-anak, kapamilya hanggang sa ngayon dahil wala pa rin ng communication lines. Pero nalaman kong safe naman na sila except siguro sa mga nasira naming mga bahay, yung mga properties nasira lahat. Ang importante para sa akin ay malaman na safe sila. So very depressing, heartbreaking to hear all these stories ng pag-survive nila sa bagyo dahil nakita nila na kung gaano kalala itong bagyong Odette na mas malala pa raw sa bagyong Landa because nagkaroon din ng storm surge kasi yung isang taon yung Burgos, yung bayan ng Burgos ay nakaharap siya sa Pacific Ocean at dito unang tumama yung pinakamalapit na mata ng bagyo. So nagkaroon ng storm surge. Lahat ng mga bahay dyan as in burado sa mapa. So talagang nangangailangan ng tulong. In fact, isolated pa yung kung hindi ako nagkakamali. Ilang araw silang isolated itong bayan na to. Hindi mapasok ng kahit anong sasakyan, kahit anumang tulong, motor, o kahit, in fact, yung mga nakasurvive doon, Sean, nakalabas ng bayan, nakapunta sa isang town, umabot ng 4 na oras na paglalakad. So ganun siya, kung dati, 30 minutes, 5 minutes lang na biyahe, ngayon talagang lahat nagtumbahan, mga kahoy, mga poste, kaya naharangan lahat ng flow ng mga goods papasok sana sa bayan na to. Walang makapasok na tulong. Kaya kami umaapela ng lahat ng tulong kung sino man pwedeng tumulong sa mga kababayan namin sa Siargao, lalo na doon sa northern towns ng Siargao. Salamat sa inyo sa mga tumutulong at salamat din in advance sa lahat ng mga gustong maghatid ng inyong tulong. Okay. JV, you are from Siargao, your family's from Siargao, even PCOO Secretary Martin Andanar is from Siargao. Masasabi mo ba or maybe kwento ng mommy mo or ng parents mo, ng mga tita mo, tito, ito na ba yung pinakamalalang bagyo na nag-direct hit sa Siargao ever? Binabanggit kasi yung sinitang noong 1984. Siguro medyo bata pa tayo nun. But would they say this is the worst, if not one of the worst? Yes, Sean, ito na base sa kwento nila, ito na yung pinakamalala, ito na yung pinakamalakas dahil dati naman daw yung Nitang, yung bagyong Ruping na dumaan dito sa Siargao Island, hindi naman na wipe out yung mga bahay. Ngayon talaga wala kang naiwan kundi sarili na lang nila. Lahat pati mga poste, kung anuman, mismo yung mga sasakyan nagtumbahan. Mismo yung mga munisipyo, yung mga gym, yung mga covered court na akala namin na sobrang titibay ay bumagsak. Yung mga evacuation centers na ginamit na pansamantalang silungan ng akin pong mga kababayan, bumagsak. So ganun po kalala itong bagyo na ito, Sean. Wala hong pinalampas, wala hong pinili, lahat po kami apektado. Lahat po ng mga kababayan ko ay umaapela na sana matulungan sila dahil lalo na ngayong magpapasko. Nakakaiyak, nakakapanlumo, ang hirap ibahagi kung paano sila ito'y para nagluluksa talaga sila na halos nawala lahat sa kanila. Halos nawala lahat sa aming po mga kababayan dahil sa bagyong Odette. Right. So bago tayo makapag-rebuild, syempre, kailangan muna natin ng basic necessities. And like you said, JV, sobrang hirap nga maabot yung mga ibang towns dahil nga remote siya, isla siya. Sira din yung mga syudad na pinakamalapit sa Siargao, sa mainland. Would you know ano yung latest sa government relief efforts? Ano yung plano maybe ng AFP, ng national government para agarang maabot itong mga remote places, no? Hindi lang sa Siargao, pati sa Dinagat Islands? Ang pagkakaalam ko, Sean, tuloy-tuloy naman yung pagdating ng mga tulong ng DSWD ng mga relief packs. Actually, ngayong araw, this afternoon, ay dumating yung 850 na food packs na from DSWD Central Office. Tuloy-tuloy din yung pagpapadala ng C-130 ng Philippine Air Force para
i-evacuate at para makaalis yung atin pong mga turista at yung mga kababayan po natin na gusto pong umalis dahil wala po silang masilungan doon sa Siargao. Tuloy-tuloy din po yung iba pang mga assistance na inilaan for different provinces sa Caragay. Ang alam ko sa Dinagat at sa Siargao del Norte mainland sa amin ay may mga binibigay na mga libo-libo pong mga food packs o food assistance ang DSWD at ginagawan din ng paraan kasi ngayon Sean, maraming nananamantala rin ng mga negosyante. Nagtaasan yung presyo ng gasolina, nagtaasan yung presyo. Alam mo yung pag-hire lang ng pump boat ngayon, isang tao, 1,000 pasahero, kada pasahero 1,000 na yung pamasahe. Pump boat, pantawid ng Siargao to Surigao City, 1,000. So merong mga plano ang iba't ibang ahensya, ang DTI na magkaroon ng price freeze at ma-monitor din yung pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa lalo na sa Siargao kasi talagang totoo ito, nagkakaroon na ng looting at talagang kulang po yung pagkain, mga tubig. At kahit ginagawa po ng gobyerno ang mga kaya nito, sadyang napakalawak po ng epekto ng bagyong Odette. Hindi lang po sa Siargao, kundi sa Visayas at iba pang parte ng Mindanao. So, kaya kami ngayon, yung grupo namin, yung mga kababayan ko, kami nila Secretary Martin, yung iba pa na yung mga kababayan ay nagsasagawa ng mga kanya-kanyang donation drive para makalikom ng pondo at araw-araw maipadala namin yung mga pagkain. Ngayong araw nakapagpadala yung grupo ko ng mga relief goods sa pamagitan ng isang yung Sunlight Air para maipadala namin yung amin pong mga nalikom na mga relief goods, mga donation ng iba't iba pong nating mga kababayan na gustong tumulong sa Siargao. So yung mga gusto pong magbigay din po ng mga tulong in kind man o in cash, meron po kaming mga operation center sa airport at bukas po kami mismo ang aming tanggapan na tumanggap ng mga tulong para ho sa ating mga kabayan na naapektuhan ng bagyong Odette. Hindi lamang po sa Siargao, kundi pati po sa iba pang mga parte ng Visayas at ng Mindanao, Sean. Alright, JV, maraming salamat para sa mga updates at syempre sa, for sharing also your personal experience and your personal stories with Siargao. That was Assistant Secretary JV Arsena from the PCOO. Thank you, JV, for your time, and our prayers are with you. Some survivors recalled their experiences getting caught in the middle of Typhoon Odette's devastation. Jen Kalimon with the story. Bonding with family, island hopping, and food trips. This could have been what Vincent Capote will remember during his vacation in Siargao. But little did he know that this adventure was going to be a nightmare due to Typhoon Odette. Nakikita na namin yung mga bahay na nasisira na, nagliliparan na yung mga kahoy, mga yero. Natatakot talaga ako sa baka may baha. Yun talaga. Kasi pag may baha, aakyat kami sa taas, tapos ang lakas pa na ng hangin. A day after the onslaught of Typhoon Odette, Vincent and his companions saw the destruction left on the island. And since there was scarce amounts of food and water in the area, they decided to go back to Davao. Unfortunately, they got stranded for 3 days due to impassable roads. 3 days lang kami doon, ma'am. Wala na kaming mabilhan na mga tubig na mainom. Yun talaga yung pinakamahirap doon, ma'am, yung tubig na mainom. Sobrang grateful talaga kami, ma'am, kasi yung homestay na pinagtuluyan namin, pinagluto nila kami. Like Vincent, film director Pepe Jokno was also in Siargao during the onslaught of Typhoon Odette. They hid under the table and wore helmets to hopefully save themselves from the deluge. Some were even holding surfboards as shields. Nung nagsimula yung peak ng bagyo na nasira na yung window, nag-alala sila na gigiba yung garahe kasi prefab lang siya. Hindi talaga siya hindi talaga solid yung foundation niya. So everybody got helmets just in case na gumiba yung ceiling or yung structure itself.
Many survivors like Pepe and Vincent have since shared their traumatic experience in Siargao online. They continue to appeal for food, water, and other supply kits for the affected residents. Kung walang communication, hindi magiging maayos yung relief efforts. And marami pa rin mga pamilya na nag-aalala for their family and friends in Siargao. While Siargao may seem devastated for now, Vincent believes that the island will once again regain its beauty and vibrance in no time. Dahil rin po sa mga tao doon kasi sobrang bait ng mga tao doon sa Siargao. Kaya after makarecover ng Siargao, kahit after Reporting for News 5, Jen Calimon, we are One News. Typhoon Odette is also expected to make a dent on tourism recovery. Benito Bengzon of the Hotel Owners Association told Business World Live that Odette has disrupted the industry's momentum. He said several hotels are still temporarily shut down after the onslaught of Typhoon Odette. The group is now focused on relief operations. It will definitely slow down the recovery efforts because the room inventory will be sharply reduced at least in the next several weeks. But the priority right now really is to assist the government agencies in the relief efforts. Bengzon added that hitting the country's tourism targets for this year will be difficult after the typhoon's impact on top of the COVID-19 pandemic. Still, Bengzon is hopeful that the tourism industry will recover to pre-pandemic levels at least by 2023. We're hoping to at least go back to pre-pandemic levels, maybe not immediately, not in 2022, but at least start the recovery by 2022 so that we can go back to pre-pandemic levels either in 2023 or in 2024. Let's take a quick look at today's other top stories. BDO has denied changing its terms and conditions for online banking after its recent involvement in a hacking incident. However, the bank says that a liability clause has always been a part of compliance in the banking industry. BDO says it has made exceptions by shouldering clients' losses, even if they are not legally liable to do so. The COMELEC has issued summons to Bongbong Marcos on 3 petitions against his candidacy. These cases have been raffled off to the First Division, headed by Commissioner Rowena Guanzon. Guanzon says they have scheduled a preliminary conference on the petitions on January 7, 2022. And OCTA research says that Metro Manila is still at a very low risk for COVID-19 ahead of the holidays. OCTA says the capital region only had an average of 79 new cases on the week of December 14 to December 20. Pateros recorded 0 cases, while Quezon City and Manila had 15 infections each. For more updates, visit News 5, The Philippine Star, and Business World online. Visit our website, onenews.ph, for more in-depth analysis. You can also catch One News on the Signal Play app. Register for a free account at www.signalplay.com and stream One News live anytime, anywhere. Masks on, wash hands, and stay safe, Philippines. I am Sean Yao. We are One News.